What's up mga ka-everything? Dito na naman ako para merong ituro sa inyong tips and tricks sa inyong cellphone. Ito ang kung paano ito mapabilis at kung paano siya matagal malowbat ngayon 2021. So kung gusto mo malaman kung paano, tuloy ka lang sa panonood. So mga ka-everything, para mapabilis at matagal malowbat ang cellphone mo, meron tayong 7 tips para dyan. Kung gusto mong malaman, nanood ka lang. Una is punta ka sa settings mo. Then punta ka sa my about phone or about this device. Then about phone or about this device, click mo yan. Then, punta ka sa my version ng device mo. Then, hanapin mo yung build number. Tap mo yung 7 na beses. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Then, i-type mo lang yung password mo. Then, makita mo sa baba, you are now in developer mode. Ibig sabihin, nakabukas na yung developer mode ng cellphone mo. Disclaimer lang, ang pagbubukas ng developer mode ay sobrang safe unless meron kang ginalaw ng mga settings dito na hindi mo kabisado, na hindi mo alam yung usage niya sa cellphone mo. In that way, mas mabilis na makakapasok yung mga virus sa cellphone mo. Pero sa ginagawa natin ngayon, safe siya. Walang virus na makapasok sa cellphone mo sa pagbubukas ng developer option or developer mode. Then, sa baba, makikita mo siya yung developers option. Click mo yan. Then, ito na yung first tips natin para mapabilis at matagal malowbat ang cellphone mo. Ito yung animation scale or animation duration scale ng device mo. Click natin. 1 times, normal lang. Kung ano yung nandun sa device mo, yun na yun. Kapag 5 times, mas mabilis to kumpara sa normal. Kapag 10 times naman yan, sobrang bagal yan. Kaya wag yung i-on yan. Kapag 5 times, okay lang. So, click natin yan. Pati din yung click natin pa ito, 5 times 10. So, tapos na tayo sa first tip. Pangalawang tip is background process limit. Hanapin natin siya. Yan, makikita yan. Background process limit. Standard limit, yun yung default na phone mo. Kapag no background processes, ibig sabihin, kapag mag-exit ka sa isang app, automatic, close yon. Ibig sabihin, kapag bubuksan mo siya ulit, mag-start siya from the start, yung may loading na, then bukas. Kapag dito, out, sarado, then bukas, loading. Yung dati kasi hindi. Then, pwede ka mamili kung ilang apps ang gusto mong i-stay sa background. Pwede isa, 2, 3, o 4. Kaya nabala kung saan gusto mo dyan. Then, for the third tip ka everything is, kailangan walang naka-install na third party cleaning apps sa cellphone mo. Ito yung mga apps na dina-download sa Play Store or sa iOS, yung naglinis ng cellphone natin. Hindi siya what do you call this one? Hindi siya pinapayo na mag-download ng ganong apps kasi lang yan, babagal ng phone mo, saka bibilis malowbat. Kasi mag-run yan sa background mo kasi yun yung pinakapangunahing gawain niya, mag-run sa background mo. Kapag gano'n kasi, hindi siya advisable sa mga cellphones. Ang advisable lang is yung built-in na cleaning apps ng phone mo. So, wala dapat third-party cleaning apps sa phone mo. Then, pang-apat naman is the brightness. Kinakailangan nasa minimum yung brightness mo, lalo na kung nasa bahay ka lang. Kapag naka-maximum yan, talagang mabilis malowbat ang cellphone mo. Kapag mabagal lang yan o mahina, of course, hindi agad malowbat ang cellphone mo. Then, pangalawa naman, ang lima sa atin ka everything is power save mode. Sa power save mode naman,
excuse me, pupunta kang battery. Then, makikita dyan yung save power. Makikita dyan yung one issue found, save power. Kapag clinic mo yan, makikita mo dyan yung apps na nag-drain ng battery mo. So, i-resolve mo lang siya para ma-extend. Sa akin is 2 minutes. So, extend natin siya. Ayun, wala nang issue. Then, dapat nakabukas din yung power save mode ng device mo. Akin yun, nakabukas na siya, naka-on. Kapag ganyan, yung device mo is kakaroon ng another time or day para matagal siya malowbat. Sa akin, 1 day. Then, sa mga ibang device naman is meron silang option na super power save mode. Ito yung mga device na medyo higher yung model nila. Tapos ginagawa nilang 2 days or 3 days a cellphone ng isang tao, di ba? Sobrang tagal nun. O parang magic siya. Once na ganun yung ginawa nyo, promise, I assure you, abot ng isang araw or 2 araw ang cellphone mo, hindi siya agad malowbat, tsaka bibilis din ang cellphone mo. Then, sa pang 6 na pang 6 na tips is apunta tayo sa may ang display ng cellphone mo. So, yung display, yan, display and brightness. Then, i-on mo yung dark mode. Yung mga dark mode lang, sa mga lang to, Android 10 and pataas. Kapag hindi Android 10 ang cellphone mo, for example, Android 9 and lower, walang dark mode sa cellphone mo. Kapag kasi naka-dark mode ng phone mo, ang matagal malowbat ng cellphone natin. Kasi, yung brightness niya is mahina, tsaka yung mga kulay, hindi ganun kaliwanag yun, kaliwanag. Kaya siya matagal malowbat. Then, hindi ko rin pinapayag na mag-install ka lang third party na dark mode kasi, again, bibilis malowbat ang cellphone mo, tsaka babagal. So, sa sa pang 7, sa pang 7 natin ka-everything, punta ka sa built-in cleaner ng phone mo. Back lang natin to. Ito siya. Ito yung akin. Ito yung sa case ko. Always clean your phone. Ito yung pang 7 natin. Gamit yung built-in hindi third-party cleaning apps. Kapag kasi ginawa mo to, yung device mo is malinis tsaka safe. So, iyan mo na siya optimize. Pinaka-advisable na number dyan is 100. Kung hindi talaga siya kaya yung 100, okay lang din. Then, clean up storage. Mag-clean ka ng cache sa mga apps na ginagamit mo para bibilis ang cellphone mo. So, yun lang. Diba? Ang dali lang ka-everything. So, ayun na nga. Amulitin natin. Yung first tips and tricks is animation scale. Kayo na bahala kung saan yung gusto nyo doon. Second is background process limit. Third is no install third-party cleaning apps. Then fourth is brightness. Fifth is power save mode. Sixth is dark mode. 7 is always clean your phone. So, dapat tandaan yan and I assure you, yung cellphone nyo is mabibilis at tatagal malowbat. Tsaka nakadepende pa rin yan sa ang milliampere ng phone mo. Kapag yung milliampere ng phone mo is malaki for like 6,000 milliampere, yung phone mo nun talagang matagal malowbat. Kaso kapag hindi naman, medyo medyo downside na. Talagang mabilis malowbat ang phone mo. So, it all depends sa milliampere ng phone mo tsaka kung paano mo ginagamit ng phone mo. Kung masyadong aggressive, talagang malolowbat yan. Tsaka babagal yan. So it boils down to the user. So I hope meron kayong natutunan sa everything. Don't forget to like, share, subscribe, at hit din notification bell para lagi kang updated sa mga susunod ng tips and tricks. Bye bye!